Alam niyo ba na ang Pilipinas ay isa sa may pinakamasaganang likas yaman sa buong mundo? Ang 7,107 isla ng bansa na may tinatayang 30 milyong ektarya ng lupain ay nagsisilbing tahanan ng samut-saring buhay o biodiversity. Ang samut-saring buhay ay binubuo ng mga hayop, halaman, kasama na ang kanilang tirahan gaya ng kagubatan, kabundukan at katubigan. Subalit unti-unting nauubos ang mga mahalaga at natatangi samut-saring buhay na mayroon ng ating bansa. Noon, napakadaming hayop sa tabing daan lang, nakikita na. Sa ngayon, wala na, kaunti na lang. Upang mapangalagaan ang samut-saring buhay, ang Pilipinas ay nagsabatas ng National Integrated Protected Area System o NIPAS. Kasalukuyan, sa 228 pangunahing samut-saring pook o key biodiversity area sa bansa, nasa 65 na ang may proklamasyon ng pamamahala. Dahil sa mga bantang panganib sa key biodiversity area sa bansa, kinilala ng pamahalaan na may pangangailangang magtukoy ng karagdagang pamamaraan ng pamamahala sa mga natatanging lugar na ito bukod sa sistema ng NIPAS. Isa sa mainam na pamamaraan ng pangangalaga sa mga key biodiversity areas ay ang tradisyonal na pamamahala ng mga katutubo sa tinatawag na ICCA. Ang Indigenous Peoples and Community Conserved Areas and Territories o ICCA ay mga lugar na mayaman sa samut-saring buhay na mahalaga sa kabuhayan at kultura ng mga katutubo. Ang mga ICCA ay sumasaklaw din sa kultura at espiritual na relasyon ng mga katutubong pamayanan sa kanilang kapaligiran. Kaya nga may ICCA pa na hanggang ngayon, ay lang hanggang ngayon meron. Kasi ang katutubo kasi nagkukontribula yung katawan niya, ilang sa kalingatan. One of the most important portions of ancestral lands and domains are ICCAs. It's like saying that the most important part of the human body is the heart. And for an ancestral domain, it's the ICCA, or what you call the traditional ritual sites or areas where indigenous communities pay their homage to their ancestors. Itong ICCA ay talagang magandang panukala at magandang ipagpatuloy doon sa lupaing ninuno dahil ito ay sumusuporta doon sa karapatan ng katutubo sa kanyang lupaing ninuno at higit sa lahat noong papanatili noong magandang kalikasan at manatili yung kagubatan. Kasalukuyan, 29% ng ating mga key biodiversity areas na nangangailangan ng pangangalaga ay nasa loob ng mga lupa na pinamamahalaan ng mga katutubo. We did some mapping and when we overlaid key biodiversity areas with our national parks or protected areas, we realized that there are still some areas outside that are within ancestral domains or within local government jurisdiction. We also recognize that the indigenous communities already had their own indigenous traditional ways of protection. Ang ICCA ay hindi isang bagong pamamaraan ng pamamahala. Ang pamamahala ng mga katutubo sa kanilang mga likas yaman at mga sagradong lugar ay nasasaklaw ng malalim ng kultura at tradisyon. There are more biodiversity in areas where indigenous peoples are located. I think the reason is very obvious because the stronger traditional governance systems are connected or interacted with. Conservation is between people and the nature around them. It's not separation, but it's interaction. Bagamat natutukoy natin ang kahalagahan ng ICCA, hindi pa rin lubos ang opisyal na pagkilala sa tradisyonal na pamamahala ng mga katutubo sa kanilang likas yaman bilang isang karagdagang pangangasiwa sa kalikasan. The traditional governance systems of indigenous peoples communities are the reasons why we still have retained the pristine nature of these forests and rivers and water sources.
ang strengthening national systems to improve governance and management of indigenous peoples and local communities conserved areas and territories o ang Philippine ICCA Project ay ang tugon ng pamahalaan upang pagtibayin ang pangangalaga at pamamahala ng mga key biodiversity areas sa pamamagitan ng pagkilala sa mga ICCA bilang karagdagang likaskayang pamamaraan ng pangangasiwa sa mga pinangangalagaang puo. Ito ay patutupad mula 2016 hanggang 2019 ng Department of Environment and Natural Resources sa pamamagitan ng Biodiversity Management Bureau at sa pagkikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng NCIP, DILG, HLURB, Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, mga civil society organizations tulad ng PAFID at KASAPI, at ang pinakamahalaga, ang mga katutubong pamayanan. All of our protected areas are inhabited. There are communities inside, so we need to work with the communities. We need to work with the local government units. Some protected areas are also within the political jurisdiction of some local government areas. And some key biodiversity areas are within the ancestral domains of indigenous communities. Tulong ng Global Environment Facility at United Nations Development Program, layunin ng Philippine ICCA Project na tumulong sa pagpapalakas ng pag-iingat, pangangalaga at pagmamahala sa mga key biodiversity areas ng bansa sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mga patakaran na kumikilala sa ICCA bilang isang karagdagang pamamaraan ng pangangalaga at pagpapaunlad sa ating pinangangalagaang puo. Ang kagandahan po nito, pinapalakas ng ICCA yung ibang sistema doon sa ICRA. Ang kagandahan nito, nagsimula talaga sa katutubong. We can actually collaborate and complement each other. Layon din ng Philippine ICCA Project na suportahan ang pagpapalakas at pagpapahusay ng kapasidad at kakayanan ng iba't ibang grupo sa epektibong pamamahala at pangangalaga ng mga ICCA. Mula sa simula, yung aming mga ninuno, tinuturuan na kami paano pagpangangalaga at panatili na mayabong at saka hindi nasisira yung kalikasan. Nakikita doon yung relasyon ng pagkakatutubo doon sa ICCA namin. We didn't see any need for us to expand our coverage and then replace the existing traditional ways of protection in the areas that are already covered by traditional knowledge by the indigenous communities. These kinds of traditional governance systems that were able to protect our forest should be adopted into official policy by government. Ang proyektong ito ay nakabatay sa Philippine Development Plan ng 2011 to 2016 na sumusuporta sa pangangalaga, proteksyon at rehabilitasyon ng kalikasan. Ito din ay naaayon sa strategic plan ng UNDP na nagtatalaga ng mga polisiya na suportahan ang pangangalaga at mahusay na paggamit ng kalikasan. The UNDP has helped in organizing our efforts in identifying especially ICCAs in this country. Very supportive yung UNDP, and perhaps this is also a shift in their views that our recognition of indigenous peoples is in fact strengthening biodiversity conservation. With the project, we were able to build confidence and also build trust with the indigenous communities. Although we are far from widening the coverage, but at least it's a start. Pamamagitan ng opisyal na pagkilala ng mga ICCA, mas mapapalalakas at mapaaalala ang mga kalaga ng ICCA. Ito din ay magbibigay daan upang lalo pang mapangalagaan ang kalikasan at kapakanan ng mga katutubo bilang mga mangangalaga ng mga samut-saring likasyaman. For as long as the territories, for as long as the cultural integrity, and for as long as the governance systems are strongly held by governments,
by indigenous communities and the UN system, we can address the big problems now confronting the planet.